Magandang araw! Welcome po ulit sa bagong video natin. Today, pupunta po tayo sa City Center para magpa-examine po ng ating mga mata. At dahil nagsimula na rin tayo magtrabaho guys, ayan maghapon tayo nakatutok sa computer at nagsimula na naman lumabo at sumakit ang aking mga mata. Kaya ngayon, binambuti namin na magpa-check up na. Nung nabakasyon ako, nagpa-examine din ako ng aking paningin dahil bala ko talagang kumuha ng reading eyeglass. Pero tuwing sinusuot ko siya, parang walang nagbago. Nahihirapan pa rin ako magbasa ng mga letra. At dahil nahihirapan pa rin akong bumasa kahit nakasuot na ng eyeglass ko, sumasakit pa rin yung mata ko at naluluha. Kaya minabuti namin na magpa-testing ulit sa another eye center at para kumuha na rin ng bagong eyeglass. At nakarating na kami dito sa City Center at minabuti namin maglakad kasi mahaba na ang traffic. Baka magkaroon pa kami ng additional na babayaran bukod sa binook namin na amount. At tara na, pasok na tayo dito sa loob ng City Center. At sa other side ng basement, makikita natin ang Al Jaber Opticians. So dyan ako magpapa-examine at the same time bibili na rin ng lens and frame. So ayan, nandito na tayo sa loob ng Al Jaber Opticians. While waiting for the doctor, ayan, i-video muna natin ang ating pagmumukha. At dahil busy ba ng konti yung taon titingin sa ating mga mata guys, flex ko lang muna sa inyo yung mga naggagandahan at nagmamahalan mga shades. Sa loob niyan guys, dyan po ako papasok at magpapa-examine ng aking mga mata. At tinawag na ako guys at pumasok na ako sa loob. Nakikita nyo guys, yan yung mga machine na gagamitin sa pag-examine ng aking mata. Fast forward, so ayan, tapos na ma-examine ng aking mata. Hiniram niya at tinitignan yung old na reading glass ko. At syempre, nakapili na rin ako ng frames, original from Miu Miu. At binayaran na namin, wait daw ako ng 10 to 15 days sa tawagan nila ako para i-collect yung bagong eyeglass ko. Tapos na kami sa Al Jaber Opticians at dahil nakaramdam na naman ng gutom ang lola nyo, minabuti na namin na umakyat ulit sa food court. As usual, Thai food na naman ang pinuntahan ng aming mga paa. Minsan nagsasawa na nga rin ako dito pero wala tayong magawa. All-time favorite niya kasi. Yan yung walang kamatayang Kausan Thai Express. Lagi na lang ganyan ang eksena. Laging ganyan ang pagkain pag tuwi ka naakyat dito. At dumating na yung order namin guys. Tatlo naman ang in-order namin. Ang fried rice seafood, chicken curry, at yung favorite ko na kangkong. Steamed jasmine rice, akin po yan. And spicy chicken curry, sa kanya yan. Or share na lang. Pero ayoko yan kasi may kusa. At saka adobong kangkong, well, that's mine. And yan naman yung seafood na fried rice. With of course, may sausawan na patis at chili. Kain na guys. After eating, ayan, minabuti na namin na umuwi na kasi bukas may trabaho pa. So galing kami ng third floor, pababa na kami ng basement. At nung nakarating na kami ng basement guys, nakita ko tong mascor na to, nagtitinda ng sweet corn. Ewan ko ba, kakatapos lang namin kumain, pero parang gusto ko pa rin bumili ng sweet corn. So ayan na nga, nap-order ako ng malaking cup. So binubudburan lang ni ate yung choices ko, katulad ng garlic, ng pepper, tsaka kunting salt, ganyan. Mix. Ayan po yung pinakamalaki, 17 real po. Ayan si ate, parang may pinagdadaanan. Nakalimutan niya ilagay ang lemon ko. So nilagay na lang yan sa ibabaw. Pero sabi ko, hindi na lang siya nahalo-halo. Paano na yan? Kaya minabuti niyang ibalik sa palanggana at halu-haluin. Diba? Alright. Thank you. So, ayan po ang ganap sa gabing ito. Maraming salamat po sa panunood. At kung nagustuhan niyo po ang video na to, please don't forget to follow my Facebook page, Manang Marie. Bye!